The Ar-Arako Kung Saluyot Ilocano Entertainment Show. Cha-cha-cha, Marisa, masibog ka na. When manong bibiti ka muna, Nagtagkelen, ada aritos na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apayading, at pagkabagtang ka. When manong gaputi sakit na, Napyanton, intun masanay ka. pagpakawan, jakon maipamindwa. Nagsari pa man, hindi patapos ni ating. Na makaanak ay kumbulting tumanen. No di na maggustuhan, ay ang pasok-pasok mo din. Uray kasta, no di na paulit-ulitin. Ay, tila lang hikunam lang mo isot ng putlo. Duwag sa ukas, sula isot siyerto. No di mapagustuhan, aging inumdan. Napuntot ka, di da kapay pagunpan yan. Cha-cha-cha, ating masigitan sa. When manong sikat di ka muna, Nagtagkelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Apayading, apagkapagkap ka. When manong gaputi sakit na, Napyanton, intun masanay ka. ay pakpakawan, jakon maipamindwa. Nagsarita man, hindi tapos ni ating. Na makaanak ay kumulting tumanen. No di mapagustuhan, ay ang pasok-pasok no din. Uray kasta, no di na Detoy, ang paulit-ulitin. paypayso, tila laki ko lang kung isut ng putlo. Duhag sa ukas, la isut siyerto. No di mapagustuhan, ang pong tutan. Na high blood da, di da ka pagununyan. Cha-cha-cha, ating masigitan sa. Manong sikat di ka muna, Nagtagkelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Hey! Hello to Ma'am April Sigitoy. Tumanen, no di mapagustuhan, ay ang pasok-pasok no din. Uray kasta, no di na paulit-ulitin. Tila lang ikunam lang kung isut ng putlo. Nuang sa ukas la isut siyerto. No di mapagustuhan, aging inumdan. Napuntot ka, di da ka pagununyan. Aging sisingpet, isuday natay singpet hite. Di maun-uni, di matimtimit, ngem pulido nga, hingget kamsi. Anatang kay aging babaknang, tadi kantuket mailaw-lawan. Nuagay at nasyerto sing-sinan, masupon-supon, hindi pakirelasyonan. Anagatay na siksi unay, nadikan tokit masapa amatay. Tatay seksi ang makapakatay, kita pulsang butawan na bay. Anagatay na tamrit unay, sigurado bastos ay ta. Ibabain na ka nga asawa na, aglalalo no rupat kwarta. Tisap sa puleng alalaki, uray pupureng emhaan em adorki. Basta nakit ni responsable ken tinaamod ang babae. Isang sa pulik met ang babae. Ano? Turay pandagwen no Ay. bimuti. Tatayag ang excuse. At daan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri.
sapsapulag met a babae uray pandak wenno bimutiti at daan na pintas nga bret tilaket unay nariri yes Yun iti daytoy nga okasyon inakngarod kita ikansyon di padas ko anak bakasyon iti nagkapwa a poblasyon narana ag may sang okasyon iti may sang organisasyon inikandak di imbitasyon tanaang ay dakel aponsyon napintas unay a lokasyon natagderan tay kumansyon kantain ng dedikasyon kada kami nga nakiponsyon kanidayak daytay kimansyon mayatrik naming nga nagkoneksyon pindadas na nga imbakasyon napintas abalay na amansyon napintas unay a lokasyon nagtagderan balay amansyon abuya akti telebisyon inkalpit na nga ay injeksyon jakon masapol ti permisyon tay sumeten tinang imensyon iso nga jakon na prekosyon tanag mayat meten tuy kondisyon pinaguswag ti injeksyon yeah nalanay very is limousyon nalipatan nan daytay aksyon tairikwan na kompulsyon binalbaliwag tuy posisyon Kasano? rinapidog nga kinumbinasyon kun lamnang no agur orasyon napindan areng nakasla akan kansyon dimas na di injeksyon naguma-duma ang posisyon nalipatan nan tay proteksyon tairikwan na kondisyon umatulat ka di populasyon tamadimet nga pa-aborsyon magustang danto tay injeksyon lalo tay 69 ang posisyon Happy watching Ate Aida Dombrique Felipe Ate Aida Dombrique Felipe Bus Yones Arellano Sharon Arellano Jay lugar mi jay sulit ini kan kanayon nga ang ginti lalaki Adakat mo? Kaya nukasan ang mapartaydan Os pamrenta tagriri ang susuba Kun na naman itulukwan ay agaapadan papaketat mangiyawit kadakwadan Seki Jay tu papalaydan ang pinisyan danga agapan Tinalita Matin Yes, tinalita Matin Guwapo mga ba At alaman na rin natin Chema Lokoy Chay lugar mi Sulit ini Kan kanayon nga ang ilong ti lalaki Ganong kastan Ang mapartekan Pamrenta tagriri ang susukan Itulungwan ay agaapadan Papagetan mangyawit kadakwadan Ijay tu papalaydan
Pops MC. Yes, and si Tito Alfredo and Tita Rosie Arellano. Yes, hello to Tito. And Alina J. Dahil nilatas, bayan tayo ayun gay. Sana Brian. Kay dineng-dengkin, ang kulay ay nagimasen. Kay puro piramid, ayun te pineresa. Paboritong Boss Allen pa rin siya. Ulot paltakin.